sana nagustuhan nyo yung ginawa kong tutorial and sana makatulong to sa lahat ng nakakanood. And shoutout tayo ngayon. Shoutout nga pala kay King Reyes, Kyla Reyes, Joko, Marco, Malky, Team Gravity Zero, kay JP, Kenneth, Balby Rins, at sa Lost Boys, kay Raymond, Michael, Kenneth, Tak, Ata, Nico, kay JR, Abio TV, JJ, Tili, Emong, Kyle, shoutout sa inyo lahat. And yung mga nakalimutan ko, sa next upload na lang. And click the thumbs up button kung natuwa kayo and may natutunan kayo sa upload, sa video na to. And share nyo na rin sa mga kaibigan nyo, lalo na yung mga gustong at hindi alam yung mga proseso para magrehistro ng motor. So, salamat!